What's up? Rides kami ngayon papuntang Maliko. Dito kami ngayon sa San Nicolas, Barangay Nagkaisa. Dire-diretso lang daw to papuntang Maliko. Okay, let's ride. Check tayo ng gas, nasa full tank. Full tank tayo ng gas ngayon para sigurado, kasi baka mahal yung gas station, mga gasolinahan dun sa taas. Biglang umulan pala dito. Sablay. Pero parang tapos na oh. Kaya nga eh, daan-daan lang talaga. Oh. Hanap pa tayo. What? Hanap pa tayo na waiting shed doon. Bigla naman umulan pala dito. Samantalang dun walang kaulan-ulan eh, no? Sablay. Wow! Ito, gas station. Gas station ba to? High court. Basketballan. Ito pa lang kami ngayon sa Santa Maria East, San Nicolas. Maambon na dito. Silang muna dito sa covered court. Buti tapos na siguro yung ulan dito. Kanina siguro umulan malakas. Kasi nagre-recon kami para sa endurance. Endurance. Final recon sir. Ilang kilometer yun sir? Endurance? Layo 100. Ikot ng Baler. Ay, Baler. Init. Tayong riders. Mia. Philippine Motorcycle Tourism. Isabela Pro. Ito yung pwede Isabela. Mukhang malaking pupuntahan nila. Nako. Wala na naman. Sablay, buti nakasilong. Lakas pala.
Saan pa yung biyahe niyo yan, sir? Saan pa yung biyahe niyo yan? Bela. Isabela? Ay, dito yung shortcut niya sa ano? Maliko? Ah, mas mabilis dito? Santa Fe. Ay, Santa Fe. Malapit. Taga saan kayo, sir? San Agustin. San Agustin. Ay, dun din. Pauwi na lang kayo. Kaysa dito sa Bebay siya kayo dadaan, mas malayo na. Mamasyal sana kami ng ano, Maliko. Mamasyal sana kami ng Maliko. Di pala maganda yung panahon dito. Kaya nga eh. Doon ang init-init. Lakas. Tubig din yan. Sticker ko sir, baka... Sir? Opo, YouTube, Facebook. Sir, baka mapanood nyo. Isasama ko kayo sa vlog. Ano yung riders niya, sir? Isabela? Isabela Pro. Shout out sa Isabela Pro Riders Club. Hi, vlogger ka din, sir? Sisimula pa lang. Bex Vibes. Sige, sir. Bex Vibes Moto. Mamasyal sana kami ng Maliko. Tagulan pala dito. Doon ang init-init. Kaya nga eh. May bagyo pala. Kala namin wala na. A few minutes later. Ligo-ligo talaga. Basta po yun. Ingat kayo, sir. Next time na lang kami aakyat. Mga madulas sa kalsada. Ingat kayo. Sablay. Next time na lang kami aakyat ng Maliko. Dahil umulan po dito, napakadulas na po ng kalsada, mahirap na. Yan po, makikita nyo yung klima ngayon dito. Dito pa lang kami sa San Nicolas. Paakyat pa lang kami sana ng papuntang Maliko eh. Hindi na namin tinuloy yung lakad namin.
Yung plano lang naman namin dun is picnic lang, food trip yan pag nasa nakaakyat na kami. Next time na lang. Eh hindi pala maganda yung panahon ngayon. Ha? Sa baba doon? Ay, hindi madilim. Kaya nga eh. Oo. Taga-sagda talaga ng ulan. Natamaan ka? Napansin. Meron din palang tubig doon. Akala ko dito lang. Akala ko sa atin lang yung may tubig. Mukhang dito lang yung may ulan. Sa pinanggalingan namin, pinag-uwian namin is wala. Hindi ano no, sablay. Dito na kami sa Tayog ngayon. Hindi umuulan ngayon. Nagpasa tayo sa San Nicolas. Dito na kami sa Tayog. Walang ulan. Sablay. Sablay talaga. Wala, kung itutuloy namin yun talagang gagabihin na kami. Next time na lang. Puntahan natin. Baka maabutan na naman tayo. Kasunod na lang. Mag-aalas 3 na. Ito po yung, ayan, dito na tayo sa bahay ng Tayog. Sa mismong Magic Mall lang yung SSS Tayog. Yan, turn right tayo dito sa may kanto. Ito yung Magic Mall Tayog. Yan. Yan. Makikita nyo na po yan yung SSS. Yan. Social Security System. Diyan lang po. Napakalapit lang Tayog. Sa mga nais pumunta dyan, hindi nyo na kailangan pumunta sa Ordaneta. Lalo yung mga taga dito, Advantage. Napakalapit lang. So, shortcut naman tayo pa uwi. Yan yung plaza oh. Tayog oh. May castle pa oh. May castle pa sila oh. Parang December lang oh. Papasko. Maganda rin pala yung plaza nila dito sa Tayog.
Okay, hanggang dun muna yung vlog natin. Ride safe, peace out.